Lalo pat ang asawa lang din ni Angeline ang bumubuhay sa kanila. Kung sino lang po yung may magandang sa mga kamag-anak, nagbibigay po sa amin para pangkain namin. Mabuti na lang daw at may nagturo sa kanila na may malasakit center sa ospital, kaya agad silang nakahingi ng tulong sa gobyerno. Malaking tulong sa amin mag-asawa ang malasakit. Malaking tulong na kagaya niyan, 4 na beses na kaming na-admit dito. Malasakit lang talaga yung nalapitan namin. Sila yung nakatulong dahil wala talaga kaming binabayaran ni 5 duleng sa 4 na beses kaming na-admit. Kaya naman malaki ang pasasalamat ni Angeline sa malasakit ng gobyerno sa kagaya nilang walang kakayahang magpa-ospital. Pasalamat po ako kay Senador Bongo dahil mayroon siyang proyektong malasakit na nakakatulong sa aming mahihirap. Katulad namin mag-asawa, ang laking tulong sa amin. Panawagan naman ni Dr. Howe na sana ay magpatuloy ang naumpisahang proyekto ng kasalukuyang administrasyon dahil malakian niya ang naitutulong ng Malasakit Center sa mga higit na nangangailangang Pilipino. Ang Malasakit Center, ito'y isang one-stop shop na tinatawag nila kasi nandun lahat ang DSWD, ang PCSO, ang PhilHealth at saka DOH. Hindi na ang pasyente nangangailangan ng tulong, hindi na pupunta kung saan-saan. Ito kasi mga pasyente natin, pamasahe wala na. So kung paglalakarin pa natin sila sa iba't ibang lugar, nahihirapan na talaga sila. So maganda itong programang ito na sana masustain natin. Samantala sa pagbisita ni Senator Christopher Bongo sa ospital, ay nagdala siya ng tulong sa mahigit 700 frontliners ng Las Piñas General Hospital and Satellite Trauma Center at sa mahigit 200 mahihirap na pasyente ng ospital. Nakatanggap sila ng pagkain, masks, face shields at vitamins. Ilan din ang nabigyan ng sapatos, computer tablets at bisikleta. May hiwalay ding pinansyal na tulong ang DSWD para sa mga rank and file employees at mga pasyente ng ospital. At bilang Senate Chair ng Committee on Health, nagpaalala ang senador sa taong bayan na suportahan ang vaccine rollout ng pamahalaan. Mga kababayan ko, kung gusto niyong tulungan ang ating mga medical frontliners, magpabakuna na po kayo. Yun po ang pakiusap namin.